natin kita. So, imo reliyon, Brad. Ha? Imo reliyon, Samron. Ako? Oo. Kaliko. Pareha ta. Oo. Ya, nakakuha na karon nga nakakupisal lang kasmari tungkol sa Kurisman. Wala pa? Sunod si Mana, kuhan man. Holy Week naman. Wala pa. So, pagkatao ni mo, Katoliko, iga. Oo, Kaliko. Kaliko nila ko papa mama. Pila ng katuig kay kupisal sa pare? Ako, bugayin pa. Mga ba? Mga 10 years duro. 10 years away kupisal. Oo, 10 years. So, kuhan ba ka ito? Idadi mo. Ha? Kuhan mo ko ron? 43. 33 ka, gikan, kay kupisal. Oo, anak. Una nga, ang commandments of the church, Katoliko, simbahan. At least once a year tamang kupisal. 1 year. At least once a year. Eh, mo man ay agda sa simbahan Katoliko. Kung natin salang mortal nga, niya, layo pang Holy Week, ang kupisal kita. Padong nga mga kupisal ay sa may ginto, ikaduha ko mga kupisal. Kanyagin, ikaduha ko ba? Niya, padong mo tamo bat-bat ay ni City Palabras, manay mga kupisal kita. Hindi ka na lang kay mo manay. Pamagod, ang sala na to, kung pasagdahan na to. Kang aradyo. Diya sa DYER, Island FM. Kaman mo ba't patrol na labras? Oh, sa alas 3, alas 6. Diya, niya. Sa DYHP, live man. 12 to 3. Kamu gapon. Oh, alaing mga kauban na po dito. Ya, sa Tornero Pilbanyok, si Bradshaw Grandes. Niya sa, gigamit ako bumburadyo, interview akong bumburadyo saldi sa Pito Kapulong. Oh, live good. Alas 11. Yung tingong ba, mura yung kumititor ba? Yan, napagaw-pagaw na ako. Klaro ba? Laro. Niya, CCTV, dito na asad, Channel 47. Oo. Eh, Katoliko, pareha naman ta Katoliko. Na yung mga debate usay, schedule mo Domingo, Plaza de Benencia, Lapu-Lapu, ubang lugar, radyo. Saka na ito sa CCTV, karong yaging buwa ka to, pulo na rin, buwa ka to. Oh, ilang dudong limso. Mabulong din na. Hiling ka, hiling. Wishes of love. Dito ko. Apil ko na. Sita ko na. Ano? Daghan ng Katoliko ron nga ignorante, Brad. 90% ignorant Katolik sa doktrina pagtulunan. Wa mahibaw. Okay, testingan mo na ako na, pangutana nga. May, nagpaubos, giga. What is confession? Example, what is Holy Mass, ana ba? Purgatory, ana. Pero, wang yapon kaning, dita ka hukom sa tao, yapon kay Ginoo or may last condemnation. Pero ay yagda na to, padol, o bitang ibalik-balik ni sa Iglesia Katolika Romana, sa Catholic Church nga, adunay Holy Week o Kurisma, para adunay kausaban sa itong pagkatao. Paglikon sa itong pagto. Strengthening of our faith. Maro man na kausara man yung hitabo. Kuhan, ining paglansang ni Cristo sa cross. Ihandom lang niya siya. Adunay tayo kausaban ba? Wa kay plano mong opisal pa sa pulo katuig mo way opisal pare. Plano ko. Oh. Murag under ka parokya sa Nicolas no. Sa kuan ko, sa Domingo Suba. Suba ko. Na parokya di ano? No na, so. Daghan sa tao di. Pasil no? Pasil. Suba ko. Ako pito no, tabagor ko naka-agda og sa barista. Mo gipakopisal ko pare. Gikan sa Katoliko, nabunyagan sa barista. Nya pito kabog laing-laing reliyon na pabunyagan ako sa Katoliko. Mo nang usa na sa ang Ginoo mahimo tiyan na kung nakakabit ko sa katao. Santiago 5:19-20 nga na reward ba. Nya kuan Lucas 15:7 ang pistang langit. Hindot sa mapobsanon sa kabrat. Morning, Rebert. Morning, DYER. Babaw.
O na. Mo niya. Dili. Nya. Dire ko Brad. Oh, sige. Salamat yun nya. Kita tabon nya. Okay ra tong plite no. Okay rin. Oh. God bless Brad. Papabsano ni gara. Nataron sa Dulho, Cebu City sa DYR Island FM. Padung mo programa mga kaigsunan. Ikan ko sa Bumbo Radio Cebu, imbitar ko ni Bumbo John Salde, radio commentator. Tungo sa Seven Last Words of Jesus Christ. Samli. Brad Bini Adolfo Royal Briones. Brad Ilyong, Brad Iman Pinado, Brad Vero Nisa. Island Radio. Brad. Live ko rin tatawad mga kaigsunan. Si Kuan,